channel. My name is Jean and I make cleaning, cooking, and organizing. And today, we're going to make pandesal. Ilang linggo na rin ako nag-post sa social media, lalo na sa Facebook, ng paggawa ng pandesal. So, nag-experiment kasi ako and ang dami ko rin napapanood sa YouTube. Ang una natin gagawin, lalo na sa paggawa ng pandesal, ang dapat lahat ng gagamitin natin ay kailangan measured. Natin gagawin, since napakita ko na sa inyo guys lahat ng mga ingredients, i-prepare na muna natin yung yeast para makapag-alsa na yung yeast natin. Kuha lang tayo ng bowl, tapos combine natin tong milk, water, sugar, butter, at itong yeast. Habang hinihintay natin yung yeast, haluin na muna natin itong flour at itong salt. So, habang hinihintay natin guys na umalsa yung yeast natin para malaman ninyo kung buhay pa yung yeast ninyo or kung active pa siya, kumuha kayo ng maligamgam na tubig, kahit konti lang, and then lagyan nyo ng sugar and yung yeast, then set aside ninyo for 8 to 10 minutes. Then, kapag yung yeast ninyo ay umalsa, kapag nakita nyo yung parang foamy siya, kapag ganito na yung itsura ng yeast ninyo after 8 to 10 minutes, ibig sabihin, buhay pa yung yeast ninyo. And, take note nga pala guys, ang yeast and ang salt, hindi po siya pwedeng ihalo kasi yung salt, pinapatay yung yeast. So, usually guys, nakikita ninyo na hindi gumagamit ng mixer sa paggawa ng dough. Sa akin kasi, kailangan ko muna siyang imasa gamit ito kasi nakakapagod magmasa.
malalaman nyo kung okay na yung dough. First, kapag nakita nyo na makinis na yung dough nyo. Second, kuha kayo ng konti, tapos stretch nyo siya. Kapag in-stretch nyo, na di siya nabuta sa gitna, ibig sabihin, okay na yung dough nyo. Okay lang sa gilid, basta wag dito sa gitna. So, ito siya. Gawin natin, tatakpan muna natin siya. Then, maghihintay tayo ng 40 to 60 minutes. After 1 hour na paghihintay natin guys, gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung itsura na ginawa nating dough. Ready? 1, 2, tada! Ganito na siya. Nag-double na siya. And tingnan nyo kung gaano siya kalambot. Kung gusto nyong malaman kung talagang okay na yung dough nyo, meron tinatawag na dimple test. Yung dimple test, yung finger nyo, ganyan yung dough nyo, ganyan, yan. Kapag di daw pumalag yung yung dough, yung umakyat ulit, kapag ginanyan nyo, okay na siya. Okay na ito. Gagawin natin, tataubin natin to kasi magpo-form na tayo ng mga bilog. So, ready na ba kayo guys sa isang mainit-init na pandesal? Ito na yung ating pandesal. So, thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like, comment, and subscribe to my channel. And I hope to see you on my next one. Bye! Bye!